Good day mga ka-explorer. Ang destinasyon natin ngayon ay ang San Bartolome Parish sa Magalang, Pampanga. Samahan nyo kaming alamin ang kasaysayan ng lugar. Ang San Bartolome Parish Church o lokal na kilala bilang Pisamban Maragul ay isa sa mga heritage church na may magandang disenyo at arkitektura. Bago na itayo ang napakagandang simbahang ito, ang parokya mismo ay itinatag noong April 30, 1605 ng mga Prailing Agustinian sa Makapsa. Ang town proper ay inilipat sa San Bartolome, noon ay bahagi ng Concepcion Tarlac noong 1734. Dahil sa mahirap na kalagayan ng parokya na dala ng mga natural na kalamidad at kakulangan sa pag-unlad noong 1740. Ang mga prayor ng Bacolor at Mexico ay hiniling na magbayad ng 20 piso bawat isa, habang ang mga prayor ng Candaba at Guagua ay pinagbabayad din ng 10 piso para sa suporta sa kumbento ng Magalang. Ang suportang ito ay tumagal hanggang 1762. Ang bagong simbahan ay itinayo noong administrasyon ni Father Martin Mendiguren, 1735, Father Manuel Obregon, 1744, at Father Agustin Galceran, 1745. Sa ulat ng pagbisitang pastoral ni Arsobispo Jose Segui sa Magalang noong 1831, ang istruktura ng simbahan ay gawa sa kahoy na may bubong na binubuo ng mga dahon ng anahaw. Noong 1858, inadod ng malaking baha ang buong bayan dahil sa pag-apaw ng Parua River na dala ng patuloy na pagbuhos ng ulan. Noong 1860, isang royal decree ang ipinahayag na lumikha ng bagong bayan ng Concepcion na binubuo ng mga baryo ng Magalang na matatagpuan sa hilagang pampang ng Parua River. Hanggang 1863, ipinatupad ang sapilitang paglikas at inilipat ang Magalang sa kasalukuyang lugar. Ang bagong bayan ng Concepcion ay umasa pa rin sa Magalang hanggang 1866. Noong 1866, si Padre Ramon Sarionandia ang naglatag ng pundasyon ng bagong simbahan sa lupang donasyon ni Don Cristobal Lacson. Noong 1875, si Padre Baltasar Gamara tinapos ang frontage at ang bell tower ng simbahan. Sinabi ni Padre Fernando Vasquez, si Hilario Sonico ang naglatag ng mga finishing touches at naglagay ng 2 malalaking kampana na mayroong magagandang tono. Noong 1892, si Padre Toribio Fanjul inayos ang sahig at ang sakristan ng simbahan. Noong mga revolusyonaryong taon, ang simbahan, partikular na ang kumbento, ay ginawang kulungan ng mga revolusyonaryo. Doon nagsilabasan ang mga bilanggong Espanyol kabilang si Padre Antonio Redondo, ang huling Agustinian na kura paroko ng San Fernando na nakulong. Noong November 5, 1899, nabihag ng mga Amerikano sa pamumuno ni Major General Arthur MacArthur at Colonel Jacob H. Smith. Isang maikling labanan ang ginanap sa paligid ng simbahan na humantong sa pagsakop nito. Ang 25th Infantry at 41st Infantry ng US Army ay nagtatag ng quarters sa kumbento hanggang 1901. Noong panahon ng Hapon, ang kampana ay ginawang observational post ng mga Hapones at kalaunan ng mga Amerikano. Noong 1950, inayos ng retablo menores at inilagay ang malalaking larawan ng Sacred Heart of Jesus at Immaculate Heart of Mary na donasyon ni Dr. Andres J. Luciano. Noong 1952, ipinatupad ang pagsasaayos ng simbahan sa panahon ng administrasyon ni Reverend Father Pedro N. Magtoto. Noong 1978, inayos ang lumang kumbento at ang kampana sa panahon ng administrasyon ni Reverend Father Odon T. Santos. Naglagay din siya ng mga kahoy na istasyon ng krus sa loob ng simbahan. Noong 1998, pinasimulan ng parokya sa tulong ng pamilya Tancungco ang paglalagay ng yero na dome sa kampanaryo. Noong 2002, si Reverend Father Raul de los Santos ay itinayong muli ang lumang altar at pinasimulan niya ang mga pagsasaayos sa kumbento, sa Christian at baptistery. Noong 2007, si Reverend Father Venancio D. Biray ay nagtayo ng bagong covered court at muling pininturahan ng simbahan. Sa panahon ng panunungkulan ni Reverend Father Marisol M. Gabriel, pinasimulan niya ang muling pagtatayo ng lumang retablo. Nagtayo rin siya ng mga bakal na bakod sa paligid ng simbahan. Ginawa ang mga lumang kampana ng simbahan, gumawa ng columbarium at inayos ang kasalukuyang gazebo. Inayos din niya ang Old Catholic Cemetery pagkatapos ng ilang dekada ng pagpapabaya at pagkasira. Pinasimulan din niya ang paglalagay ng isang first-class relic ni San Bartolome Apostol, ang unang parokya sa Pilipinas sa ilalim ng patron ng apostol na tumanggap ng sagradong relic nito.
Noong 2015, ipinagkaloob ng Pambansang Museo ng Pilipinas ang simbahan bilang isa sa mga mahalagang katangiang pangkultura sa Pilipinas. Noong 2019, isang lindol ang tumama sa Central Luzon na nagresulta sa malalaking pinsala. Nagkaroon ng mga bitak ang bell tower at nagpasya ang parokya na suspindihin ang pagtunog ng mga kampana upang mapanatili ang integridad ng istruktura nito. Sa kasalukuyan ay maayos ang simbahan at nanatiling matatag. Sa kabila ng kanyang pinagdaanan ay hindi nawala ang ganda nito. At dito na po nagtatapos ang ating mini vlog. Maraming salamat po and God bless us all.